At ito ang bagong Instant Pot Duo Nova. So, meron tayong tinatawag na initial test run, water test. So, yun ang gagawin ko ngayon dito. 110 kasi ito galing US. So, meron tayong AVR. Pero sa Lazada, meron silang binibentang, I think, Philippine version na 220 volts. So, instant pot. Instant cooker siya. So, nalagay ko na yung seal ring niya. Tsaka ito. Hugasan lang daw muna bago magsimula. So, hugasan ko lang itong lutuan niya. Then, testing na natin yung water test. Initial test. Kailangan punasan nyo yung ilalim. Parang sa rice cooker lang. Kailangan walang pagkain, walang tubig. Punasan ko na rin yung loob. Shout out to my mother for this instant pot. Nadala niyan dito. Thank you. So, ang nakalagay dito is add 3 cups of water sa inner pot. Lagyan tayo ng tubig. 750 ml. Okay, so kapag meron kayong mga ganitong electronic devices, kailangan basahin nyo muna yung safety instructions na yung mga manual nya para alam nyo talaga kung paano siya gagana. Okay. So, lagay natin ito dito. Sa loob. 750 ml. Ito para matesting natin yung pressure niya. Since pressure cooker ito, yan. Makikita nyo meron siya nitong gasket. Yan. So, isaksak na daw natin sa 120 volts. So, kasi US to, US product. E meron tayong 110 dito. May switch naman yan. Okay, so yan, makita nyo tutunog yan dyan. Yan, off pa siya. Kita mo? Then, ang susunod naman na gagawin natin is align na yung lead natin. Yan, makita mo dito, may arrow yan. Tatapat niya lang dyan. Yan, tumutunog siya kapag nilalagay yung lid. So, close lid. Tapos automatic tong seal. Mare-reset yan sa seal ito. Seal ang tawag dito. Ito yung kanyang pabigat ng weight. So, sa mga pressure cooker yan. Okay. Then after nyan is pressure cooker. Pinitin natin itong pressure cooker. Adjust natin sa 5 minutes. So kung mga nagbabala kayong bumili ng instant pot, meron siyang ito, testing. Yan na, mag-preheat na daw yan, tapos automatic na yan. Tapos antayin lang natin siyang uminit, tsaka ma-pressurize itong ating instant pot. Okay, so ayan yung initial test run. Meron namang instruction kung gusto nyo makita, mabasa. Ayan siya. So, sinunod ko lang to. Kung gusto nyo bumili ng inyong own instant pot, maganda to kasi mga Pilipino mahilig tayo sa mga sabaw-sabaw. Tapos mga baka, kailangan natin i-pressurize yan. So, hindi to sponsored video. Bigay lang to sa akin ng aking mother.
Kasi matagal ko na talagang gusto magkaroon ng instant. Thank you very much to my mother, Angie. Pwede nyo rin i-adjust yung pressure level. So, may mga ibang instruction na yun. So, ayan yung iba't ibang klaseng menu nyo. Soup, meat, beans, poultry, slow cook, saute, rice, multigrain, porridge, steam, yogurt. So, hindi ko lang kung mararamdaman mo yung init. Pero naka-on na siya. Yan na, may apoy na dito. Tapos naka-pressurize siya. Tapos yung float valve daw, aangat yan kapag pressurized. So, yan. Hintay lang natin siya na pressurized. Wala ko nga sana bumili. Sabi ni Nene, ba't ako bibili? Meron naman daw ako San Master. So ito makita mo meron na siya no pressure. Ang gusto ko kasi pressure cooker. Yan. So, approved. Ito yung nagbigay. Thank you. Okay, so makikita nyo accumulate na ng pressure yan. Yan siya. Tapos ipipress mo lang to para mag-release na yung ating pressure. So, ingat dito sa release, huwag nyo lalagay yung kamay nyo sa ibabaw kasi nagre-release ng steam yan. Yan. Kita nyo ang mga diltong silver na button na to. Ibig sabihin may pressure siya. Kung gusto mo ulit i-seal, twist lang to sa angat siya. So, nakaseal pa rin yung pressure nyo dyan. So, para mag-release, press lang itong vent. So, ayan na. Nagre-release na siya ng pressure. Okay, so good yung aking instant pot. Thank you very much. Wow! For the support. Please subscribe to my channel. And in the future, pwede tayo mag-post ng recipe. Mga pwede nating iluto gamit tong instant pot. Added lang to sa aking channel ko na anong laman. Kayo nang bahala. Thanks for the support. Like the video, share, and comment. Bye-bye. So, pwede na natin siyang buksan kasi totally wala na siyang pressure. Ayan, tumutunog. Ayan, kanya na yung steam na lumabas. So, good itong aking instant pot. So, may init pa siya. Talaga na nasisil siya. Okay, di ba? Makita nyo kapag ikakabit nyo siya. So, open natin. Kumakapit talaga yung seal. Pag sinarado nyo to, nakita mo tong vent nito, automatic siya, mapupunta siya sa seal. Maangat siya. So, choice nyo na kung gusto nyo i-release yung pressure. So, kasi may init pa siya, nag-generate pa ng steam yung hot water. Tapos yan, naka-off na yan. Good job, Instant Pot. Thumbs up. Thank you for watching. Okay.